Okay guys, nasa lesson number 5 na tayo about function-oriented design. So ano ba yung function-oriented design? Design with functional units which transforms input inputs to outputs. So ano yung bagay na nagta-transform ng input into outputs? So, napag-aralan na natin yan, ano? Nung tayo ay first year. So, that is what we call process. So, kung process yun, so ano yung functional-oriented design? So, functional-oriented design is the design that involves inputs, process, and outputs. So, yon yung functional-oriented design. Then, has been practiced informally since programming began. Programs were decomposed into subroutines which were functional in nature. So, yan yung napag-aralan natin. Ang example niyan is yung top-down design and bottom-up design. Ano? Na kung saan yung application o yung programs, yung system ay dinedecompose o subdivided into different routines or function para madaling i-manage, madaling i-design, madaling i-handle. So that is another terminology for function-oriented design. So, function-oriented view of design. So, eto nga, ano, example niyan, ano. So, kung makikita nyo, meron tayong uh, 5 function. Function 1, function 2, function 3, function 4, function 5. So, ipinapakita dyan kung ano yung function-oriented design. So, paano siya nagwo-work at kung paano siya i-handle. So, para ka lang may roadmap dyan and sa illustration natin na yan, so simplified illustration, so ano yung mga dependencies, ano yung mga resources na kakailanganin, ano? At ano yung flow of data. Okay? So katulad niyan, ano? Dalawa yung arrow. So ang flow of data nun ay kumukuha siya ng input doon, then nag-provide siya ng output. So pagka single arrow lang, nag-provide siya ng output para sa input ng function na yon. Halimbawa, yung F1, so nag-provide siya ng output. Yung output niya is input naman para sa function 5 and function 4. So, ganun yun, ano? So, later on, napag-aaralan natin yan, i-elaborate natin mabuti yan. Okay? Ano ang mga covered ng ating topics? Data flow diagram, data dictionary, structure chart, and pseudocode. So, hindi na natin masyadong pagpo-focusan itong structure chart and pseudocode. Pero pahapyawan na din natin. Ano? Mag-focus tayo sa data flow diagram and itong data dictionary. So ano ba yung ano na yan, ano? Actually, itong data flow diagram ay part ng information management na subject ninyo. So, in courtesy sa teacher nyo, sa information management, ito papahapyawan ko lang. Kasi itong topic na to ay talagang nag-focus sa subject na yon. Okay? So, hindi naman masama kasi nakalagay naman sa syllabus natin, i-discuss din natin yung data flow diagram and data dictionary. So, what is data flow diagram? Shows how an input data item is functionally transformed by a system into an output data item. Pinapakita yung ating input ay
paano nagiging output, no? So functionally transformed by the system into an output data item. So yan na nga yung IPO, input process output. So sa inyong CC-100 or CC-101, CC-102, I believe na-discuss ninyo yan, yung input process output, and even CC-103. Ano? Models the data processing in the system using DFD symbol. So, mai-design yung data processing sa pamamagitan ng data flow diagram symbols. So, what are those? Ano? So, dito, ang symbol, yung symbol na square o rectangle, ganun, na may na walang kanto sa gilid. That is what we call process. And the other one is data flow, yung may arrow. Yun yung data flow. Input ba or output ang data flow. Then yung data store. Kaya sa example natin sa symbol, D1, sabihin data store 1 yan. And then anong pangalan ng data store? Usually, sa pagde-develop ng system, pagde-design, so that is what we call database name. Table name ng database. Ano? Then yung rectangle, so that is external entity. So later on, magkakaroon tayo ng mga example tungkol dyan. Ano? O yun na pala. Ano? So example, so meron tayo ditong mga entity, CS assistant, customer, broker. So highlight ko lang siya, guys. CS assistant, customer, broker. Usually, most design ay pinapakita yung ano na yan. Usually sila ang mga system user. Ano? So, anong gagawin ni CS assistant? So, paano niya nagagamit yung system sa design na yan? So, yung CS assistant na customer service assistant yon sa example natin. So, i-input niya yung customer details. Kaya nga may arrow yon pag ganun dun sa process. So, ano yung process? Number 1, open account. Ano? So, yun. Yung input para makapag-open ng account, so yung customer details. So, naka-arrow doon. Ganon. Then, nung pinrocess, kasi nga process yan eh. Ano? Yung 1, 2, 3, 4, 5, ababa na yan, that is what we call process. So, syempre, pag nag-process, kailangan may output. Hindi pwedeng black hole. Ano? When we say black hole, you put something into it, pero hindi mo alam kung saan napunta yung inilagay mo. Ano? Yon. So ano ang pupuntahan niya? Yung ito, i-highlight ko. Ano? Customer details. Ayan siya. So, yung data na ipinasok doon ay napunta sa customer table. Ano? And account details na yon, ano? Yung customer details transforms into account details, then pupunta dito, papasok siya sa table ng mga account. Okay. So, another example, etong customer magdi-deposit. Ayan, unahin muna natin yung deposit. Deposit amount. So, anong gagamitin yung process? Siyempre, yung deposit cash, ano? Process. Itong number 3. So, anong mangyayari sa input niya? Siyempre, ang input niya doon, di ba? Transaction details and the amount na i-deposit. So, i-update niya yung account balance doon sa account. Okay? Halimbawa,
dito kasi sa opening an account, kailangan mong mag-deposit ng initial amount sa papasok doon. Kaya pumasok dito yan eh. Ayan o, yung ano na yan, pumasok siya, no? So, sa account ng depositor, ng customer. So, nung nag-deposit siya, nag-input uli siya. Ayan. So, ano input niya? Yung deposit transaction. Okay? So, how about withdrawal transaction? So, sa withdrawal transaction, ano? So, parang may mali dito. Hindi pinakita yung input. Yes, may mali dito sa nakakuha kong example. So, hindi niya pinakita yung input. Supposed to be dapat si customer. So, mag-i-input din siya parang itong withdrawal amount. I-input niya yung withdrawal amount. So, may arrow yan. Dapat, ano? Okay? Okay, something like this. Pag ganyan. Ano? Kasi kailangan may input eh. Ayan. Ano? So, withdrawal amount o kaya i-input niyo yung ano niya, yung withdraw transaction. Then, dito sa withdraw cash, alam ko na nagkakaintindihan tayo. Ano to? Banking system itong tinutukoy dito. Ano? Withdraw cash, then ano yun yung process. Then, yung output is i-update niya yung account balance doon sa data. Ano? Sa data table natin. Then, okay, halimbawa, si customer ay nag-check siya ng transaction. So, kung ako magdi-design nito, ganito ang gagawin ko. So, si customer, mag-i-input tayo dyan. Ganyan. Para i-check yung transactions niya. Then, kukuha yan. Ano? Kukuha yan ng data dito sa accounts. Ano? Ibabalik sa kanya yung transaction history. So, gano'n, ano? Okay? Marami pa tayong magagawang example na maya. Iiwan muna natin yan. So, that is what we call data flow diagram. So, ang tatandaan nyo lagi dyan sa data flow diagram, so meron kang input, meron kang process and output ng mga data. Kaya nga data flow. Paano ba nag-flow yung data? From input to output. Ano? Paano siya na-store? Ano? Sinong mga entity ang gumamit sa kanya? Ano-ano yung process na involved sa system na yon, sa design na yon. So, yun. Ano? Then, level the data flow diagram. So, ano-ano ba yon? So, we have level 0. Ano? Sa information technology, we always start counting from 0. Kumbaga sa atin, yun ang number 1 natin. 1. Ano? Pero tayo, pag nagsimula tayo nagbilang sa IT, so we always start counting as at 0. Context diagram. So yung level 0 is also known as context diagram. Model system as one process box which represent scope of the system. So isang diagram lang yan, pero pinapakita na niya yung lahat ng scope ng system. Identifies external entities and related inputs and outputs. So, yun. So, parang ganun din yung kanina. Ano? So, check natin ito. Ano? So, meron tayong food ordering system. Kunwari, yun lang yan. Ano? So, ang mga entities ay customer, supplier, kitchen, manager.
So, ganyan lang siya. Paano pa nag-i-interact yung mga entities na yon sa system? At ano yung input and output na may provide na system? O later on, magkakaroon tayo ng ano dyan, example, actual system. Ano? Level 1 design, tinatawag na overview diagram. No? Identifies major processes and data stores that are used by the major processes. So yung pinakita dito kanina, ito is ano ito? Level 1 data flow diagram. So ito yung level 1 ano? So ayan. So merong data. So ito isang example na to. So merong mga data store, ano? O level 1 data flow diagram example. So etong mga ano na to, yung 1, 2, and 3, yan yung main process ng system. So from level 0, sa sub divided mo yon into main processes para ma-present mo siya ng mas detailed kaysa sa level 0. So sa level 0 ay parang ano lang yon, parang kumbaga sa research study. So parang synopsis lang yon, no? Ano ba tawag dun sa synopsis? So parang ganun, buod lang siya. Pero itong level 1, so napakita mo na rito dapat yung mga main processes, ano? And yung data store na involved with those processes. Okay? So level 2, detailed diagram, where level 1 process is expanded into more detailed. I-expand pa siya. Ano? More detailed process. Each process in level 1 is decomposed to show its constituents process. So ito. So kung yung process 2 mo, ano? Magkakaroon na siya ng 2.1, 2.2, 2.3, mas ano na, mas detailed na. Ano, itong process 1 natin, 1.1, then kung meron pang kasunod dyan, 1.2. So ganun yung level 2 detailed diagram. So maraming example guys sa Google, ano? Maraming example tayo dyan. Later on, may mga quizzes tayo regarding with this data flow diagram. So, I suggest na habang oras ng klase natin ay mag-research kayo about dito. Okay? So, pero meron tayong separate presentation about data flow diagram. Don't worry. So, data dictionary. Ano naman yung data dictionary? A centralized repository of metadata. So when we say metadata, is information about the data. And saan siya naka-store, and ano yung function, ano yung gamit niya. So halimbawa ito, data dictionary. So halimbawa ito, meron tayong field, ano, member ID, first name, surname, date of birth, platinum membership, question mark yan, ano, true or false yan, kasi boolean yung data type, this one. Itong mga ito, alam naman na natin, ano, itong string, ang dapat para sa member ID, first name, surname, etc. Subscription cost, so floating point, or float, double, ganun. Available game packs, so array, and data type.
So, yan yung example ng data dictionary. Pero sa ano nyo, sa thesis ninyo o sa capstone ninyo, meron kayong certain format na gagamitin. Ano? Later on ko na lang ipapakita. Kasi baka maunahan ko nga yung subject teacher ninyo sa database. Ano? So nakakahiya naman, ano? Okay? Benefits of data dictionary: consistency of data use, improved documentation and control, easier data analysis, reduce data redundancy, ano? Simpler programming, etc. So may mga benefits niyan. So puntahan natin yung example ng data flow diagram na sinasabi ko sa inyo kanina. So itong mga PowerPoint na to, sisend ko sa inyo later on. So gawa yan ng mga naging estudyante ko last year. Yung ginagamit ko sa inyo ngayon na mga PowerPoint. Ayan. So what is data flow diagram? Data flow diagram is a graphical depiction. So parang picture of flow of data. It's really useful as it provides overview of data as well as functionality to software designers. O pinag-aralan natin itong nakaraan, ano, principles of software design. So useful siya sa mga software designer. Yung mga components, yung kanina, no? The same lang din ito. No? External entities. So ano ba yung external entities? So sila yung magpo-provide or magpo-consume ng information from the intended software. Usually they are person or system user. No? Represented by rectangle. So kailangan mo siyang pangalanan kung ano ba siya, sino ba siya na user, manager ba siya halimbawa, customer, or yung customer service representative, something like that, ano? So we have circle, sometimes called a bubble, ano? So guys, baka malito kayo, but yung pinakita nyo sa amin kaninang process ay square o rectangle. Samantalang ito ngayon ay bilog. So, meron kasing iba't ibang format. Ano? Depende sa designer. Pero we as IT professional, alam natin na kahit bilog pa yan, kahit rectangle pa yan, ay that is process. Ano? So, kapag kayo ay magka-capstone na, so ibigyan kayo ng certain format. Pero kailangan pag-aralan natin ano-ano ba yung mga different format na yan. So, circle, ano? Represent a process or transform that is applied to data and changes it in some way. So, ano yung mga basic rules? So, meron tayong rules, hindi yan basta-basta nag-design tayo ng data flow diagram. It must be properly labeled. Ano ba yung process na yan? Para saan ba yan? So, katulad niyan, ano? Ticket booking. Ano? It must not be repeated in a diagram. Hindi pwedeng maulit. So, kailangan once lang siya mag-a-appear. Ayun yung mga rules, ano? Yan yung mga che-checkan ko kapag magpapaquiz na ako sa inyo. Ano? Yung mga rules na yan. So, data flow. The basic rules. Data flows can't be bidirectional. So, when we say bidirectional, dalawang direction. No? Example, the data... Ito, madami magiging pera ng kukuha pa ng pera sa
pamute muna pati. The input data flow and the output data flow for a process, data store, or for an entity should always be different. Ano? Then, the data flows should always be labeled. Para saan ba yung data na yon? Ano ba yon? Input ba yon o output ba yon? Ganun, ano? Input ba para sa process or output ng process? Yung data na yon. Okay? The label should be precise and informative. So, meron tayo tinatawag na join and fork. So, ito ano, sa ating right side. Meron tayo dito sa taas. So, pinapresent dito yung correct, yung tamang pagde-design ng data flow diagram. So, bakit wrong yung nasa taas? So, yung login user na process, so, ano bang nangyari sa kanya? So, dapat, yung login info na yan is papasok sa kanya. Kasi yan ang input. Ano? Yun yung username and password. So, dapat, yung arrow papasok sa kanya. At, yung login status, kung successfully login ba siya or incorrect username and password, yun yung login status. Ano? So, yun yung output. So, tama naman ito, no? Tama naman yung login status. Kaya lang ang mali dyan yung login info. Ano tama? O, yun na pala nasa ilalim. So, login info, input siya ng user login. Then, yung login status. Output siya ng process na user login. So, we can use join and fork. Ano? Pagka pinag-join natin yung data from dalawang process, and then, input naman siya ng yung data came from dalawang entity, ano? And then pinag-join yon para maging input naman, para maging input sa process. So yung fork naman is naghiwalay, ano? May paggagamitan. Yung output ng process ay i-consume ng mga entities. So, yun yung fork. Okay? Data store are places where data may be stored. O, saan ba napupunta yung data? O, yun nga yung database table. No? This information may be stored either temporarily or permanently by the user. Okay? They are internal to the system. So, ito yung mga basic rules. Never shown in context level diagram. So, hindi pwedeng makita yan sa level 0. Ano? Nag-a-appear lang yan sa level 1 hanggang pataas. Okay? No direct data flows between no direct data flows between two data sources symbol. So, hindi pwedeng yung dalawang data ay may direct data flow. So, walang ganon. Hindi pwedeng mangyari yon. Kasi para makapag-produce ka ng data, it's either that is input or output of the process. Yung data doon na i-store sa data store. So, paano ka makakapag-transfer direct data flow sa another data store kung walang nangyaring process? So, yun yung rules dyan, ano? So, ano pa? Basic rules that applies to all data flow diagrams. No internal logic should be shown like loops, else if, ano? This is not a flowchart. Hindi yan flowchart, ano? Walang parang looping na presentation. In order to keep the diagram uncluttered, when we say clutter, makalat, ano?
So pagka naman uncluttered, masinop. Ano ang ibig sabihin yan? Para maging masinop daw yung diagram, you can repeat data stores and external entities. So pwedeng maulit yung data stores at saka external entities. Ang hindi lang pwedeng maulit ay yung process. Ano? Hindi pwedeng maulit yun. Okay? No process can have only output data flow. O yung tinatawag na miracle. Ano? Nagkaroon siya ng output. Wala namang input. No? Miracle ang tawag doon. Eh, milagro talaga. Paano magkakaroon ng output yon? Wala namang input. No? No process can have only input data flows o black hole. Tinatawag, binanggit ko na sa inyo kanina. Pasok ka ng pasok ng data, nag-input ka ng data, wala naman lumalabas na output. Ano? Kahit isa man lang sana, no? May lumabas man lang na output. Ganon. So, pagka walang lumabas na output, that is what we call black hole. Data cannot be moved directly from one store to another without a process. O yun, yung kanina binabanggit dito. So, no direct data flows between two data sources. So, hindi naman po pwedeng mangyari yun. Kailangan may process bago makapag-transfer ka ng data. Okay? Data stores can't be synced. Only input data flows or source only data flows in level 1 data flow diagram. So, dito, ito yung mga basic rules na ina-apply sa lahat ng data flow diagram. So, context diagram, yan na nga yung level 0. Na-explain natin kanina yan. Yan yung fundamental system model. So, yun nga yung context model. So, ganyan lang ang presentation. Kung mapapansin nyo, may mga arrow, may mga entities, at yung nasa gitna is yun yung system. Okay? Example nito is yung course registration system. So, ang entities diyan ay yung faculty, registrar, saka students. So, yung students, so may input siya, courses and other info. So, pinasok niya sa registration process. And then, ang output ng registration process is magbibigay siya ng class schedule sa students. And then, magbibigay siya ng class list sa faculty and registrar. Marami pang process yan, guys. Simple, lang yan? Simple explanation. Para lang ma-realize nyo agad, maintindihan nyo agad kung ano yung context diagram. So, may isang input, courses, and other info. Then, nagkaroon ng dalawang output. Class schedule, which is napunta sa students, and class list, nag-fork. Nag-fork ito, papunta sa dalawang entity, faculty and registrar. Okay? Level 1. So, level 1, it covers the entire system. All the main processes are shown. So, lahat ng buong system, kailangan andon. Pero detailed siya. Unlike context diagram, pinakita lang doon yung input. Ano yung input? So, ano yung magiging output? Ganon. Pero dito, mapakita niya yung entire system. Yung mga main processes ay kailangan makita. Okay? The DFD should be balanced with respect to context diagram. No new external entities o meron kang nakalagay sa context diagram na external entities. Tapos dito sa level 1, nawala na yung entities na yon. So, hindi pwedeng mangyari yon. Kung ano yung external entities mo, kung ano yung mga entities mo sa level 0, yun din ang dapat ang nakikita na mga entities sa level 1. Ayun.
rules, it should consist of 5 to 9 processes so that it can be manageable. Pero depende, ano? Depende rin pa rin sa system yan. Eh kung ang system is yung online enrollment system, eh hindi lang ganyan ang process na aabutin nun. It's very complex kasi yan. So repetition of data sources is allowed. Pwedeng maulit yung mga data sources para lang ma-present mo siya ng maayos. Para ma-present mo siya ng maayos. Okay? Process cannot be repeated. So hindi pwedeng maulit yung process. O example niyan ganyan, ano? Yung kanina nating example, ito is context diagram. Then ito ngayon ay level 1. So bakit? So pinakita na rito yung sub-process. So hindi lang siya basta yung students, hindi lang siya basta input ng course and other info. So dumaan siya sa process na enroll in students, saka compile and distribute information. Ano? Pero sa level 1 natin, isa lang yan, ano? Registration process. Nung naging level 2 na siya, so ayan, nahati na yung isang process na yon into sub-process. So the same output pa rin naman. Kita nyo, napansin nyo ito, yung students. So naulit yung students. Kasi nga, para kung malaki na yung dinidesign mo, eh, maganda pa rin yung presentation mo. Hindi sali-saliwa yung mga araw-araw dyan. Ano? Okay, level 2, only those processes that merit being expanded need to have level 2. Kung naipakita mo naman ng lahat sa level 1, so no need na makita sa level 2. No? Kung yung system mo, maliit lang naman yung scope, hanggang level 1 lang yun. Pero kung malaki, dapat pati level 2 kasama. So rules, all data flows into and out of selected process on the level 1 also appear on level 2. Kailangan mag-appear din doon, ano? Hindi pwedeng may nawawalang data flow, may nawawalang process na hindi nakita sa level 2. Repetition of data sources is allowed. Ano? Data store can appear as a sink or source within level 2. So pwede na yon, ano? Sink or source within level 2. Example ito, no? Okay? Yan yung process kanina. So pinaano siya? Pinalawak siya. Yung 1, enroll students, ano? Nagkaroon na ng sub-process, ano? 1.1, obtain student preferences. Yun nga yung kapag nakakakuha kayo ng section, ano? And schedule. Then 1.2, check eligibility. Nakuha na prerequisite. So pwede ko bang kunin yung subject na yun, etc. May 1.3. So ayan yung level 2. Okay?